Bagay kayo kumadya eh. Gamin, no adya, grup pro pati bunubon. Sika, grup pro pa orbon. Mag-uupa ako po. Makakatawa ka mo. Karurupa ka mo, latik ka. Uy, nag-uuyaw kayo. Sino pa iti sumong ko? Iso pa iti nauyaw. Puro si kamit. Karurupa ka mo, lasong ko. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. You know you everything to me, and I could never see the two opens apart. You know I give myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. I'll build my world around you, and I want you to know I need you like I never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And there's only one thing you can believe it's true. Kasabahan na. Gurugurong ko ah. May mas angin nan. Lala na malmalo ah. I dedicate my life to you. Know that I will die for you, but a love would last forever. Nalaing gaya magkanta ti animal. Boy, naghahanta boses mo. Mga pa-inlove. Love ka kahit. Madi, kami taro pa makakasla na pasma. Pero ka may dumanto yan. Tungkol maramid ko di balay. Maliman tinasiri kamon boy. Papay. Dapat singer ti sinirik mo. Sigurado kumita ka pa jay. Dati kam amok nga kwa. Dati resto bar na. Mabaling ka nga ikon jay. Mabalin sa I-apply. ata. Nanunot mo. Kaya kailangan dati singer. Mabalin. Habang dati mangmangan nagkangkanta. Kamante ka ito. Di... May sayang, hindi ako misyon ko ah. Mabalin. Basta Kaso, noon ka stage, nagkanta ka, di pagtugtugawam, talikod ka. Boses lang dapat. Kaya man ito nakatalikod man. Mas sigurado ajay. Pas di ka na ako. Tsaka kung ngamin, taano madinga maawan ang gana agad mangmangan. Huwag nga banda ata. Di Siargao, di karobati pesta ni Ande Eigenman. Puro foreigner pa iti mapanjay. Katatayo mo. Ti uray adayon na, basta kakwarta ka. Tsaka, nung kaya mo kumita, anos lang. Sa bagay. Gusto ako nam. Ang pagalak pa masahik nga eh. Kila ako matagitara mo na. Ila ako. Nila ako kate. Di ako gamitin ka on. Yun na yan. George, misama ni nga rin nga sonata ay kuton ti taltalon kayam. Kapisado ajay. Kasano ajay ah. Ay na. Aji lang din payam mo. Pasla di kayo Lucano ah. Sano din intro na ajay. Teka lang, ta paano tayo. Tan, nalagip ko. No siyak tuti agasawa pilik tuti adut kwartana. Uray bakit ako ribet-bet. Jay, jay! Kas ajay ah.
gaming kabisado ajay. Marisak yung kulo na mit kabisado aja kay. Kastila ta pamayantan na eh. Kabisad din aja gitara na. Ta kabisad dikto aja lyrics na. Takantahin tanga dua. Duet. May sakata na panunot mo. Kimayat mit talaga ti pinagpanpanunot ko. Kasi ka lang mit ti madi panunot na. Okay kasi titsura. Na tinuna mo. Natin no. Yan nga banda. Tangit tsura, madi mapagkatiwalaan si ka. Nagkako ka magkanya ko. No? Nice. Eh, inyo kukuha nyo tingaduway ah. Ay, naku man tayo. Di ka na eh. Damdamag, sinukat ako pa. Boy, nagpasyar ka gaya, hindi ka pa nag-awis. Dumagas na di balayaw. Ang bagada. Danapanam. Baka kano nagbabae. Tindi ka mo tayo. Nakipagmita lang, nung di nakita umalis mo tayo. Apayain, nagtuse maji nga babae. Padam mo lang nga nabangsit putot no. Supay ah, dinano kahit naman nalon, karuro pa mo labunupon. Apay, takas jay. Babae nga guupa bunubon. Ajay kabit ko, unang mo lang napintas, karuro pa mo labunupon. Nagsayang si ka. Bagay kay kumadjay. Gamin, no adya group ro pati bunubon. Sika group ro pa orbon. Guupa ubon. Makakatawa kami, karuro pa ka mo latik ka. Uy, nag-uuyaw kayo. Sino pa iti sumong ko? Iso pa iti nauyaw. Puro si kamit, karuro pa ka mo lasong ko. Di mamuya nga ko ah. Aji nagadalak hindi ko ah. Aji kini Charles Darwin Curry. Aji kanong sunggaw, nagaputao. Oh, may isa ko na jay. Uy, kasi aji sursurok ide. Aji kini Charles Darwin Curry. The man that came from monkey. Ngimit ito Pilipinas. Buhaya tiya daw. Tika, dumo lang, slagan ni George. Dumot lang. Depende, di mabalin mo nga kapitan. Importante, kakwarta ko. Budlagi din, karuro pak turbon, pangtaltalon lang. Boy, mga lalang yung kitaltalon. Tatayo mga alat kaning tayo. Yung gayam niya. Boy, pintas din na pa naman. Nagpintas agad yung pus mo. Napinpinda sa likad nga babae ah. Sayang ngayon. Hindi namin surot. Tinabsog mo ang kumati matakon. Pinuinsurot ka di, madim ko manamit aja group pro pati bunubog. Sumurta lang man. Tinarayan na umulaan. Di. Ako na, nasayang umulaan. Apay ah, napanambak. Huwag ka nagdamdama kayo. Basta katakalatan. Ang pakilam mo dyan. Yan. Damdamag lataw ko. Kapay kami nagdamag kapay laing. Hindi ka kasali dyan. Kajeng! Sakti umalat to, sak palisam. Naguling magtatatilobong ko to. Kahit mo na ululuwi, Mike. Silsil tayo panchon. Wine, talaga nga naulimot dyan. Naunistorbo kanyang dyan. Adalat ta. Tagadati rawat ti atang dita. Uy, dati tatangan da nga na biyag. Awan. Namulat tayo dyan. Ha? Babay mit kini George. Supay ah. Di pinagkanta na. Supay ah. Ni. Hindi na makatata doon boy. Sakit eh. Kurgurong ko boy. Kaya po. Sa balit yung lumakaya. Gusto ko buta pa eh. Nalpas ko kumadyak yung taktat tayo. Tuloy ko manlangin. Ninunaktat tayo. Mati nga talagan. Gusto ko butong tumang gamin. Okay. I live my life. Pinagbanglo ka. Siguro una pa nga nagbaklaya. Yan natin mapampanuno mo nga. Kasi ka, kararamidim kami.
ang babakla. Ano nga rin nga eh. Ga, papanglula di pala yato yung nabayagan. Oh, bango. Ano ba gas jay? Pay, Hanggat expired. Expired siguro di binanata maya. siguro aga. Basta yung pusit-sit kulatan ah. Sakak boy. Ay, bali nga talaga talo makain boy. Adi, nangato kami na di inulim eh. Sige, ano ka nga tao? Saan eh? Hay, ululil na ti ko ata, 20. Uy, Talangan sa hapol ti si Daintan. Boy. Tano dati maramig ta. man, na siya nga ta, napanuno mo nga ta. Da nga tanala na gid yung pakat mo. Tesa nga ting. Awanin sang at kon, ababawin. Gringat pa din ti ayanan. Taga sang at. Nga pang panganak bildat. Ha? Nga pang panganak bildat. Kisano ka karon ka makaalan no kasta ka may. Sa labayan na nga talatan. Ha? Sa labayan na. Siguro, uri na sakit-sikit kon. Adi, mga matukkulang ka, makabaso lakpay. Ay, gunya. Kisano nga raw. Siya, lahat ang mga alan ah. Nagkulutan to magawin na ganyan. Wow, ang tuloy ti concentrate ka ti kantan. Nagsabali pa yung boses na taon. I live my life for you. Oh, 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 yeah. I live my life for you. Sa bali talagan. Nag-istorbutan to mo lagawin na ganyan. Nakita, pumano dan. Nag-practice ulit na taon. And now there's only one thing you can believe it's true. I live my life for you. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan!